Pilipinas. Iisa lang ang bagong bukang bibig, ang Alternatibong Media Network na nagtutrompeta at naghahatid ng magandang balita sa buong daigdig. SMNI, Sunshine Media Network International, where everything is possible. Sunshine Radio, DZRD Dagupan, ang alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Kapartner mo sa balita at serbisyo. One time, 35 ang manbuyandot ya minutos. Kasumpalan na alas 5. Hindi basta balita. Mismong balita. Magagandang balita. Napapanahong issue. Makatotohanang reaksyon. Mahalagang tinig. Ordinaryong obserbasyon. Malalim na talakayan. Puso at sinaunang bago. biyahe, kainan at importanteng kaalaman. Balita, impormasyon, talakayan at serbisyong publiko. Ito ang Pangasinan Today. Pangasinan Today! Pangasinan Today! Lunes hanggang Biyernes alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng umaga. Huwag ang balita ng DZRD Sunshine Media Network. Ito ang pinakamahalagang pangyayari sa lalawigan ng Pangasinan. Ito ang Pangasinan Today! Lunes hanggang Biyernes alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng umaga. Pangasinan Today! Pangasinan Today! Pangasinan Today! Magandang umaga! Masantos ya kabosan. Napintas na daw kada kayo amin apo. Ito ang Pangasinan Today. At syempre, whether you like it or you like it, makakasama nyo na naman isang oras ng balitaan, talakayan, at usaping napapanahon. Padya mo sa makturyon lingko, Janice Hidalgo. Nakaibang mo technical side, Engineer Rosito Bautista. Ngayon ho, ay araw ng Martes, ika-6 ng Mayo, taong 2014. Bakasyon pa rin sa halos lahat ng antas at grado ng ating mga anak na mga mag-aaral. Pero, enrollment na ho sa ibang mga institusyon, sa mga ibang schools, nagsimula na yung kanilang mga enrollment. Enrollment na rin ako sa mga ibang universities and colleges ho ngayon. Magandang umaga sa mga Boy Scouts of the Philippines. Uy, nandito sila ngayon sa lalawigan ng Pangasinan. Naku, maagang gumigising ang mga yan. Sigurado tayo, nag-e-exercise na ang mga yan. Kaya habang nag-e-exercise din ho, ang buong pulutong ng mga Boy Scouts of the Philippines, kinakailangan sabayan natin lahat ang mga ito, konting pag-inat-inat. Di ba? Konting pagpapawis. Di ba? At syempre, habang sinasabayan natin ng pagpapawis, pag-ehersisyo, ang umagang ito, hatid naman namin kaagad sa inyo ang aming mga manlubuyog na headlines. Mas pinaayos at epektibong one-stop shop, ipinagmamalaki na ngayon ng lungsod ng Dagupan. Pananakot, ipinagbabawal. Pakiusap, pwede. Mga consumers ng Panelco 3, may bagong reklamo.
at pagdadraga ng Ilog Pantal, tuloy na. Lahat ng yan tatalakayin sa pagbabalik ng Pangasinan Today. Sunshine Media Network International, an alternative and revolutionary Filipino global and multimedia network, reaching the new world where everything is possible. Tunghayan at damhin ang kakaibang saya na dulot ng mayamang kalikasan sa kanlurang bahagi ng Pangasinan. Primero Distrito. Tahanan ng pambihirang yaman at biyaya ng kalikasan. Ang 100 Islands ng Alaminos, waterfalls at white beaches ng Bulinaw, Kakupangan Cave sa Mabini, Umbrella Rocks ng Agno, Kabungawan Beach sa Burgos, Surit Beach ng Bani, Tambobong Beach ng Gasur, ang Cove of Sual, Tondor Beach ng Anda, Balque Island Beach Resort ng Infanta, at ang pinakalumang simbahan sa buong Luzon na matatagpuan sa Bulinaw. Mga magagandang tanawin, masasarap na pagkain at mainit na pagtanggap na dito lamang mararanasan sa Primero Distrito. Primero Distrito. Kakaibang karanasan, kakaibang kasiyahan. Halina sa Primero Distrito at maging primero sa aming puso. Isang paanyaya mula kay Congressman Jesus Boyeng Celeste. Higit na pinakikinggan, Sunshine Radio, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Dagupan, alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Iba sa iba. One time ulit, naku, 43 naman buyandot ya minutos. Masumpalan na alas 5. Programang Pangasinan Today pa rin po. At syempre, dahil iniwan namin sa inyo ang aming mga manluyub na headlines, sabay na mga manluyub at mainit na kape. Ang mga detalye ng ating mga manluyub na balita. Mas pinaayos at epektibong one-stop shop ng lungsod ng Dagupan, ipinagmamalaki na ngayon. Pananakot sa mga kliyente nito, mahigpit na ipinagbabawal, pero pwede ang makiusa. Buong pagmamalaking sinabi kahapon sa panayam ng DCRD kay Mayor Belen Fernandez na isa sa mga tinututukan at inaayos ng kanyang pamunuan ngayon ay ang pagiging epektibo ng one-stop shop sa mga kliyente nito. Inamin ni Mayor Belen Fernandez na marami na ang sumbong na nakakaabot sa kanyang tanggapan at isa na rito ang mga sumbong kung saan sinasabing ang mga staff ng one-stop shop kung minsan ay nananakot upang makuha ang sapat na paniningil sa mga kliyente ng one-stop shop. Kaya naman, mahigpit na ipinag-uutos ng pamunuan ni Fernandez sa lahat ng mga staff ng one-stop shop na asikasuhin ng maayos ang mga kliyenteng pumapasok sa naturang tanggapan.
Sinabi rin nito na mas naging epektibo ang pamamaraan ng pagsisilbi sa one-stop shop ngayon sa lungsod ng Dagupan sa pamamagitan ng pagsunod ng tamang mga implementasyon at mga procedure upang makuha ng kliyente ang kanilang mga transaksyon sa lalong madaling panahon. Ipinag-utos din ni Fernandez ang pagiging maayos sa pakikitungo ng lahat ng mga staff ng one-stop shop sa mga kliyente nito. Ipinagbabawal na rin ngayon ang hindi magandang pakikitungo sa mga kliyente, lalo na kung may kasamang pananakot sa mga taxpayers ng lungsod ng Dagupan. Anya, magpapatuloy ang ganitong pakikitungo ng mga staff ng one-stop shop hanggat siya ay nasa posisyon. Mga consumers ng Panelco 3 may bagong reklamo. Matatandaan, una ng reklamo ng mga consumers ng Panelco 3 ang biglaan at napakataas na paniningil sa kanilang mga bill ng last quarter ng 2013. Matatandaan din na ang naturang tanggapan ay naging bahagi ng question hour ng Sangguniang Panlalawigan na itong taon at isa sa mga tinutukan ng sambayan ng Pangasinense. Ipinangako ng Panelco 3 sa kanilang mga consumers na ibabalik ang sobrang nasingil o overcharge na naisama sa kanilang bill sa last quarter ng taong 2013. Pero, reklamo ng mga consumers ng Panelco 3, bukod sa hindi pa raw na ibabalik ng tama ang kanilang mga in-overcharge noong last quarter ng 2013, ay meron daw mga charges na nakapatong ngayon sa kanilang mga bill nitong nakaraang buwan lamang. Kaya naman, sa muling pagbubukas ng Sangguniang Panlalawigan matapos ang mahabang bakasyon, inaasahan na isa na namang question hour ang haharap sa Panelco 3. Ganun pa man, wala at merong importanteng dinaluhan si Provincial Board Member Alfonso Bince ng ika-6 na distrito ng lalawigan ng Pangasinan. Kaya inaasahan sa mga susunod na sesyon ay mas magiging derechahan ang question hour sa Panelco 3. Habang si 6th District Board Member Ranjit Shahani naman ang may hawak ng mga pinakabagong reklamo laban sa Panelco 3. Pagdadraga ng Ilog Pantal, tuloy na. Sabay sa pagdating ng pinakabagong dredging machine na pagmamayari ng DPWH na siya namang nakaschedule at ipapahiram sa lungsod ng Dagupan upang matuloy na ang matagal nang naantalang pagdadraga ng Pantal River. Ayon sa DPWH, inaasahan na itong susunod na mga linggo ay konsentrasyon na ng DPWH ang pagsisimula ng pagdadraga ng Ilog Pantal. Isa sa mga dahilan daw ng pagbabaha sa lungsod ngayon ay ang pagiging silted na ng Ilog Pantal. Ang pagdidisilting naman ng Ilog Pantal ang inaasahan sa magbibigay ng luna sa mga konting pagbabaha kapag bumubuhos ang ulan at napakataas na tubig baha naman kapag dumarating ang malakas na buhos ng ulan, lalo na kapag bumabagyo, partikular sa Central Business District ng lungsod ng Dagupan. Babalikan naman natin ang ilan sa mga napapanahong tatalakayin sa pagbabalik ng Pangasinan Today. Sunshine Media Network International, an alternative and revolutionary Filipino global and multimedia network, reaching the new world where everything is possible.
The World Food Expo Northern Luzon in Baguio is now in its 4th year. From May 22 to 24, 2014, WOFEX Northern Luzon comes back even bigger at the Baguio Country Club. Visit the best food expo in the region. Also visit US Fine Food Show co-located with WOFEX, Source, Network, and learn only from the best. Visit www.pepgroup.com for more info. WOFEX Northern Luzon. Don't dare miss it. Ang pagnanakaw ng kuryente ay ipinagbabawal ng batas. Ayon sa Republic Act 7832, ang sino mang mahuli sa anumang uri ng pandaraya ay papatawan ng malaking multa at pagkakabilanggo. Kung alam ninyo ng inyong kapitbahay ay gumagamit ng jumper, binabuting-ting ng metro o iba pang estilo para dayain ang bayarin sa kuryente, ay kaagad na isumbong sa pinakamalapit na tanggapan ng Sintelco. Ang manakaw ng kuryente ay nagpapalaki ng system loss na dumadagdag naman sa electric bill ng mga tapat na consumers. Tulungan natin ang Sintelco para tuluyan na magupo ang pagnanakaw ng kuryente. Para sa anumang impormasyon na nais ninyong malaman sa Sintelco o kaya hinaing asosyon, tumawag lamang sa 532-2222. Tandaan, ang Sintelco ay pag-aaral natin kaya't laging ipagmalasakit ang sariling atin. Higit na pinalakas, higit na pinalawak, at higit na pinakikinggan. Sunshine Radio, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Dagupan, ang alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Iba sa iba, sa iba, sa iba. Waluran, manbuyadot niya minutos. Antis, iyaman alas 6. Programang Pangasinan Today pa rin po. Whether you like it or you like it, Janice Hidalgo pa rin. Ang ating text line 0921-3670810. Ayan ho. Alam natin, ang ating mga kababayan, nako, yung inirelease na mag pictures o mag shots ni Denise Cornejo. Siyempre modelo. Baka nakapost ng iba-iba yan. Oo naman, di ba? Kahapon itong ating mga kababayan, ako trending at talagang inabangan. Hindi lamang sa balita sa telebisyon, radyo, at lahat ng social networking. Oo. Akala kasi nila merong special post na gagawin. Etong si Denise Cornejo na nahaharap sa kasong serious illegal detention. Naku, walang bail, di ba? Ang kasong yan. Oo, non-bailable offense. Serious illegal detention. Aba? Itinulong ba nila daw si Bong Navarro? Ayan, bakit na nga ba yun ang kaso niya, di ba? Sa tingin ko, merong mga nakita na grounds itong kampo ni Bong Navarro. O, di ba? Magandang umaga sa iyo. Hindi Bong Navarro. Bong Otadoy. Magandang umaga sa inyo dyan sa may bayan ng Santa Barbara. At syempre, sa iyo din, Madam Norma Palaganas. Nako, binuksan mo na ba ang iyong tindahan ngayon? Oo, habang nakikinig ng ating programa. Nako, eto na daw matutuloy na itong pagdadraga ng DPWH sa Pantal River. Oo, kasi alam nyo ho, dito sa lungsod ng Dagupan, siguro naman, hindi lang ako ang nakakapansin. Siguro naman, lahat kayo napapansin ninyo. Sa kabila ng pagkakaroon natin ng bagong drainage system, di ba? Napakahaba ng ating drainage system. Mapapansin ninyo, konti lang naman na pag-ulan, napakataas ng tubig baha. O siguro naman, hindi lang tayo ang wala pang bagyo niya. Thunderstorms lang yan. O di kaya yung sinasabi natin, nararanasan kalat-kalat.
na pagulan. O, di ba? Kalat-kalat, pero hindi ho siya kalat-kalat pag umuulan sa lungsod ng Dagupan. Kung minsan nga, wala pang ulan, high tide lang, baha na siya. O, di ba? Siguro naman, napapansin ninyo yan. O, hindi lang naman siguro ako ang nakakapansin. O, di ba? Kaya daw, sabi ng DPWH, dahil dumating na nga, itong kanilang dredging machine. Dahil merong bagong dredging machine na pinagmamalaki itong ating DPWH, partikular, itong sa Dagupan. Ito naman daw yung gagamitin ngayon na pagdraga dito sa ating napakalaking Pantal River. Kasi paniwala ho ng pamahalaan, itong silted na Pantal River ang isa sa mga dahilan kung bakit apaw agad ang mga tubig. Kahit na nga high tide lamang, bumabaha-baha dito sa ating lungsod ng Dagupan. Diyan nga sa may parteng Bunuan Giset, kung saan ho, pinagmamalaki ho ng mga taga Bunuan Giset noon na hindi gaanong binabaha dyan. Pero kung makikita ho ninyo yung kahabaan ng Bunuan Giset, nako high tide! Kung minsan may mga bahagi na ngayon na talaga naman bumabaha. At kung dati, yung mga bahay, yan sa may kahabaan ho ng Bunuan Giset hanggang sa may Bunuan Giset Sentro, mahaba ho kasi yan. Dati, ang buong highway na yan, ang buong stretch na yan, nako hindi ho binabahayan. Pero lang doon sa may malapit dito sa may Pirinians Country, kasi ho yung lugar na yan, merong diferensya kasi noon, etong kanal, di ba yung kanal niyan? Oo, hindi maayos-ayos ng DPWH. Pero, yun lang yung parting binabaha. Ngayon, mahinang pag-ulan lamang, binabaha. Oo. Sa tingin nyo, yung Pantal River lang. Alam nyo ho kasi dati, yung tinatawag nating linya o stretch, yung kanal dyan. Dati kasi napakalaki nun, di ba? Lampas yata ng yung kalahati yata ng isang tao na 6 foot, parang kalahati niya. O 3 feet, parang ganon. At saka yung laki, yung luwang nung kanal dyan, dati ganon. At meron lang isang bahagi ng Bunuan Giset, particular dyan sa may Sabangan area, yung binabaha. Dahil kung mapapansin niyo, dahil paliko yun, yung paliko yung malapit na doon sa may kanto nang papunta doon sa may dyan sa mga tagapakinig natin sa Bagong Baryo. O di ba? Dyan lang yung parte na problema noon. Binabaha. No, dahil kung mapapansin niyo, mas elevated kasi yung kanang bahagi. Kung papunta ka ng downtown area, mas elevated yung kanang bahagi. So, nahihirapan ng DPWH noon na i-level yan. At hindi nga pantay, nagkakaroon ng problema. At saka yan na yung kasi parang cross nung kanal niya. Diba? Pero, noong natapos yung mahabang mga kanal na ginawa dyan, konting lang, pagtatanong lang naman, bakit nung nagawa yung bagong linya ng kanal o drainage system, ay bumaha na, konting ulan, konting pumapatak ang ulan, bumabaha ng grabe. O, diba? Bumabaha agad ng grabe. Diyan ho sa may bahaging yan, ng ating lungsod. Itong barangay Bunuan Giset. Ang isa sa mga pinakamataas na level. O, diba? Ng Dagupan City. Noon,
Pero ngayon, ay nako, baha eh. Alam nyo ho, nung inoobserbahan ho kasi natin yan, nang ginagawa yan, siguro mga magdadalawang taon na, ang nakakalipas mula nung ginawa, yung bagong drainage system na yan. Kasi ho, kung titignan ho ninyo at bubuksan ninyo yan, ikukumpara ninyo doon sa pinatay na dating linya ng drainage system, napakababaw. I swear, napakababaw ng drainage system na yan. Mas malaki, malawak, nadihamak yung dating linya niya. Nagtaka nga ako, bakit ginawan ng bago samantalang meron namang dati? Tanong lang. Kasi diba, nagtataka lang tayo. Diba, sa Pilipinas, kung minsan kahit maganda na yung kalsada, dapat papalitan yung nasa tarpaulin. Imbis na construction going on, destruction going on. Kasi kung minsan kahit maayos yung kalsada, makikita na lang niyo dyan yung heavy equipment. Ayan, binubutas yung kalsada. Diba? Tapos, kung matatandaan nga ninyo, magdadalawang taon na yan eh. Yung napakalaking drainage system ng Bunuan Gisit. Malaki kasi dati yan. Kaya akong kainin nung na yan, drainage system. Yung luma na linya niyan. At saka napakalakas ng daloy dyan. May diretso ho yan. Merong parting cross dyan. Makita mo. Ay, noon nga yung dumating, yung malakas na bagyo dito sa atin, baha na lahat dyan. Pero, yung party na yan, kung nasaan yung drainage system na yan, walang tubig. Pansinin ninyo, konting patak lang ng ulan o di kaya ay high tide. Tumataas yung tubig dyan. Napakababaw. Diba? Isalin ninyo yan sa Guinness World Records. Pinakamahabang. Naaalala ko, sabi ng aking na mayapang ama, ito na raw yung pinakamahabang lababo na nagawa sa mundo. Kinunan kasi namin, ng mga litrato ng mga kabandaan ko. Alam nyo ho ba? Yung tuta namin, Diyos ko. Matangkat pa yung tuta namin. Wala na yung tuta namin na yun ngayon. Malaking aso na siya. Ay, nako talaga. Di bale, at least meron na daw dredging machine para madisilk ito pong Pantal River. Kasi isa ho sa mga paraan para meron takbuhan pa yung mga tubig na nandito sa ibabaw ng ating mga kalsadahan. Kaya ang pagdadraga ng Pantal River para dumiretso ng maayos sa may karagatan yung mga tubig na yan. Diba? Siyempre, pag nadraga daw itong, pag nadraga o dredge yung ating mga kailugan, lalo na yung bunganga niyan, patungo dun sa may pagitna niyan, malaki ho talaga ang maitutulong yan. Magkakaroon ng space para merong puntahan yung ating mga excess water sa mismong lungsod ng Dagupan. Pero kung long term, isa rin yan, pwedeng long term yan. Pero request lang din sana natin, check upin nyo yung mga ginawa namang project. Tignan nyo, baka naman, nagtatanong lang, baka naman nasayang. Diba? Yung ating mga pondo dyan. Kasi imbis na merong mas malaking pagdadaluyan yung tubig palabas ng ilog, diba? Pero baka daw pag na-dredge, okay na, hindi mag-stagnant yung tubig dyan, tapos iipon, tapos pupunta sa ating mga kabahayan. Diba? So, good luck sa DPWH. Kapag dinraga nila yan, enough ba yun? Diba? Enough ba? Para masabi na nabawasan ang pagbabaha. Ito yung mga bagay na mahirap na natin ngayong kontisin sapagkat mapapansin ho ninyo, syempre, na-alter na yung ating mga napagplanuhan noon na dapat walang baha, dapat ay merong daanan ng tubig na ganito. Yan, hindi na nasusunod yon, di ba? Sabi nga ho ng isang pag-aaral sa Southeast Asian Nation,
Pilipinas daw ang medyo nahuhuli, no? Doon sa kanilang ginagawang comprehensive land use plan. Oo. Medyo yung pagpaplano natin mula sa kakalsadahan, yung development natin, mukhang napag-iwanan ng panahon. Oo, kasi ngayon pa lang natin ginagawa yung road widening samantalang sa ibang lugar. Naku, napakalalawak ng kanilang mga kalsada. Or kung hindi pa naman nakukonstruct yung mismong kalsada, yun pong mga kabahayan, naku, yung area nila o yung kanilang espasyo, makikita ninyo, planadong-planado para sa susunod pang panahon. Hindi kagaya ngayon, git-gitan na, hindi ba? Kahit na ngayon, ang iniimplementa na ng national government ay road widening. Parang hindi ganon ang magiging, hindi ganon kadali ang pag-implementa. Siyempre, kabahayan na kaagad. Pati yung mga pag-i-install ng mga basic services, basic facilities, kagaya ng mga kuryente, yung mga tubo ng tubig. O, diba? Hindi planadong mabuti yan. Hanggang ngayon, nakapattern pa rin yan doon sa baka 50 years ago. O, diba? Although pinaluluwag na yung ating mga kalsada, pinalalawak na, nakapattern pa rin yan doon sa 50 years ago na plano. Diba? Hindi futuristic. Sa ibang bansa nga ho, maraming mga area, oo, maniwala ka o hindi, wala kang makikitang wire sa itaas. Underground na lahat. O, di ba? Hindi lang kuryente ang pinag-uusapan doon, pati yung mga linya ng komunikasyon. Wala kang makikita dyan sa taas, nasa lasalawad, mga poste, nasa ilalim lahat yan. Malalawak din ang kanilang mga kalsada. Ako, ang gaganda pa ng pagkakalagay. Ng plano ng paglalagay ng mga street lights. Kaya pagkagabi, kapag ka namamasyal ka, o for example, di ba sa Singapore, o pag mamamasyal ka ron ng gabi, napakaganda ng itsura. Kukumpara mo sa Pilipinas, di ba? Although, of course, marami pa rin ho tayong mga lugar na pwede nating ipagmalaki. O, di ba? Yun nga lang, pag pinag-uusapan natin, yung pinag-aralan talaga, nako, na development, medyo dyan tayo napag-iiwan. Pero alam nyo nung mga 1970s, yung pagpaplano ng mga kalsada, way before 1970s, actually late 60s, ang mga kakalsadahan dito sa bansang Pilipinas, ang isa sa mga modelo sa buong Asia. O, diba? Yung mga ginagawang kalsada, modelong-modelo yan. Ipinagmamalaki ng ating bansa at kinaiinggitan ng ating mga katabing bansa dito sa Asia. Oo, although, o, diba? Bakit ganun? Mga late 60s yon. Nabasa ko nga yung ibang journal doon, yung, nasa internet ho, at ay nako, napakaganda nga, no? Yung pagbuo. Meron silang yung mga ngayon na ginagawa nila bayan-bayan, di ba? May mga comprehensive land use plan. Noon hong mga late 1960s, yung bansang Pilipinas kinaiinggitan. Kasi masyadong advanced noon yung pagkakaplano. Pati yung mga struktura, yung aktual na pagkakagawa ng mga kalsada, yung mga drainage systems, functional lahat yan. Makikita ninyo, pati yung mga paglalagay ng street lights, kahit nakahoy, very strategic. Tsaka, pinatibay, no? Yung mga pagkakagawa noon. O, di ba? Sa kabila ho, ng nagiging high-tech na ang lahat sa buong mundo, baka pagdating doon sa mga infrastructure developments natin, ayan, medyo siguro hindi naman kaila sa atin. Kulelat. Medyo nakukulelat tayo dyan. Di ba? Oy! O, ito yung ating mga text.
Ba, maagang nagsimula doon sa busy, yung mga Boy Scouts dyan sa may Lingayen. O, di ba? Andyan lahat ng mga Boy Scouts of the Philippines. O, di ba? Kita mo natin dyan. Elementary pala yan, ano? At ng early years ng high school. Pero mas marami yung mga bata. O, di ba? Parang mas maganda nga silang tignan talaga pagka naka-short pants sila ng ganito kaaga. O, di ba? Tas yung brown uniform ng mga Boy Scouts. O, di ba? Magandang umaga sa iyo diyan, Dr. Ashok Vasandani. O, di ba? Ito na kaagad, oh. At my lowest, God is my hope. At my darkest, God is my light. At my weakest, God is my strength. O, di ba? Magandang umaga sa iyo diyan. O, di ba? Para bang mga kaibigan mo ay meron pang tinatawag na hangover sa iyong nakaraang birthday. O, di ba? Hanggang ngayon marami pa rin bumabati ng happy birthday sa iyo. O, di ba? Ganon din yung aking kapatid. Puno na yung kanyang wall. Convert nyo na daw sa cash yung mga greetings na yan. Di ba? Oo, marami ang nagbo-birthday ng Mayo. Pero hindi kayo nag-iimbita. Tsaka hindi nyo kami pinadadala ng long life dito ng aking kapartner. O, diba? Speaking of long life, aba, alam nyo ba na dito po sa may lungsod ng Dagupan, aba, dito pala sa may lungsod ng Dagupan noon, aba, wala na kasi ngayon, nanggagaling yung mga raw ng pansit bihon na binibili dyan sa Kalakhang, Maynila. Oo, meron tayong ganyan. Oo, dito raw sa may anong barangay na nga ba yun? Oo, yung malapit na yan sa may Kalasyaw. O yung boundary. O, diba? Diyan daw ginagawa ni mga maramihang pansit. O, diba? Naalala lang natin yan. Oo, dahil walang nagpapadala dito sa amin ng kapartner ko. Sa dami naman nagse-celebrate ng birthday nila. Oo, ngayong linggo lang ito, ha? Dapat nagpapadala kayo dito sa akin ng aking kapartner. O, diba? Eto na naman yung mga consumers ng Panelco 3. O, kasama dyan ang lungsod ng Urdaneta at ilan pang mga bayan hindi lang ilan, mga bayan sa 5th and 6th district. O, nirireklamo ho nila yung bagong, meron ba? Hindi raw ibinalik sa mga consumers yung supposedly commitment nila na maibalik etong sobra sa kanilang siningil noong Disyembre ng taong 2013. Dahil nga nakapag-bill sila ng sobra sa kanilang mga consumers, abang commitment nila dapat ay maibalik yan, pero hindi raw naibalik. Oo. Bagkos, meron pa daw bago na namang inilagay. O, di magkano kaya katotoo yan? O, di kawawa naman yung ating mga consumers dyan. O, inaasahan nila kahit papaano, kung maibabalik sa kanila yan, ibabayad din naman nila yan sa Panelco, pero yung na-overcharge, makita nilang naibalik. Oo, medyo malaki-laki rin yan. Oo, dito naging sikat kasi, no, na naman, yung Pangasinan, kasi yung Panelco 3 na yan, ang nagkaroon ng pinakamataas na charge. Sa buong Pilipinas na yan, 141 cooperatives, electric cooperatives, sila na yung nakapag-implement ng napakataas na pagsisingil. At dito nga nalaman natin na itong ating lalawigan ng Pangasinan, dahil hindi lahat ng ating mga electric cooperatives ay kumukuha dito sa ating mga available o mga electric power producing plant. O, hindi sila dito kumukuha. Although yung iba, yung sa western part ng Pangasinan, o kumukuha sila dyan. San Miguel din di ba? San Miguel ang nagpapatakbo na ng power producing plant, particular dyan sa may San Roque. Ganon din yung electric component ng dyan sa may Sual.
O, diba? O, kaya naman, sana yung Panelco 3, maibalik niya yung mga na-overcharge doon sa kanyang mga consumers. O, syempre, kasi sobra-sobra daw, no, yung paghisingil. O, pero, mukhang hindi yata natuloy yung question hour, hindi na nakahintay kahapon. Ano ba? Natuloy ba? O parang hindi, no? Naku sigurado ako, nakahanda dyan si 6th District Board Member Ranjit Shahani. Dahil isa ho siya sa mga masipag na provincial board member na talagang tinututukan etong kung sobra-sobra yung paniningil ng mga electric cooperatives. Naku, ito hong si Board Member Shahani ng 6th District. Binabantayan niya ho yan. Dahil ang kanyang uncle, di ba? Ang proponent nung pag-iimbita at magkakaroon ng maraming mga power producing plant dito sa lalawigan ng Pangasinan. At isa sila doon sa mga authors o pumirma noong IPIRA Law. Kaya naman, salungat doon sa kanilang mga ipinapatupad na proyekto, kung magsisingil ng mahal o nasa Pangasinan ang pinakamataas na singil ng kuryente sa kanyang mga consumers. O diba? Syempre dala-dalawang higanting power producing plant ang nasa lalawigan ng Pangasinan. Pagkatapos tayo yung merong pinakamataas na singil ng kuryente, parang hindi tama yun. Diba? Although meron silang sinasabing pre-contract na yung mga electric cooperatives na yan. Pero dapat talaga sa laki ng ating lalawigan, dapat tayo na yung number 1 na bumibili dito sa ating mga power producing plant para hindi ganun kamahal. Diba? Oo naman, dapat hindi tayo sumasabay dun sa mahal na paniningil sa kuryente dahil higante, napakalalaki nitong mga power producing plant na nandito sa ating lalawigan. Although, diyan daw sa may bayan ng Sual, hinihiling naman ng lokal na pamahalaan na i-secure ng power producing plant na nandyan yung kanilang mga permits at magbayad daw sila ng tamang buwis. O, diba? Naku, baka na naman i-charge na naman yung pag pinag-uusapan may mga additional na babayaran ng mga ito. Ang pangamba ng mga consumers, baka naman isisingil uli sa mga consumers yan. Huwag naman. O, diba? Pinakamalaki lang naman, bukod doon sa mga kung ano-anong nakasingil, nakapaloob doon sa ating mga electric bill. Naku, napakalaki naman kasi nung sinisingil na tax. Diba? Imagine mo yun, napakadaming tax. Ang wala lang doon sa mga bill natin, tax. Pero halos lahat nakapatong din sa mga consumers. Nakakapagtaka lang din kung nakapatong na sa mga consumers itong mga taxes na ito. Bakit meron pa rin silang mga hindi nababayarang tax? O, diba? Ba't naman ganun? Ang swerte naman ng mga nung mga malalaking kumpanya. Kasi bukod sa naipapatong nila yung kanilang mga taxes, duties nila sa mga kliyente nila, sila rin yung mga hindi masyadong nakakapag-deliver. Oo. Diba? Nung mga ine-expect sa kanila. Tapos, sila rin yung mga hindi nakakapagbayad pa ng tax na tama. Bakit ganon? Saan napapunta naman yung binabayad ng mga consumers dyan? Diba? Habang ngayon pong mga tag-init, iba-ibang parte nga ng lalawigan ng Pangasinan, hindi naman nagkakasabay-sabay. Pero napakarami, di ba, na mga power interruption schedules. Diba? Pagkatapos, sa bagay, mahal talaga yan kapag peak season. Maraming mga mas gumagamit, medyo mas mataas yung singilan dyan. Hindi ko kasi fix sa isang araw yung singilan pala, nitong mga electric cooperatives. Meron silang tinatawag na peak hour
tsaka yung mga hindi peak hours. Kung saan, mas mababa yung kanilang, mas kakaunti. Yung oras na mas kakaunti ang gumagamit ng kuryente, medyo mas mababa ang kanilang mga singilan. Pero doon sa oras na marami ang gumagamit ng mga kuryente, maraming mga nakabukas na aircon sa iba't ibang mga establishmento, yan, yung oras na mataas din yung singil o yung charge sa'yo doon. Kaya kung isasabay mo ang pagbubukas ng aircon unit mo sa iyong bahay, kung saan halos lahat ng mga commercial establishments ay nakabukas ang kanilang mga aircon, mataas din ang singil sa iyo. O, diba? Plus meron niyang eksaktong computation. Kapag more than 100 kilowatt, ayan. Iba-iba yung computation. Bakit ba kasi hindi na lang ginawang universal yan? Para madali. O, diba? I-times mo sa ganitong sentimo. O, basta pag nagamit mo yan. O, diba? Bakit ganon? Ang daming adjustment, no? Daming kemwe. Babantayan daw. Babantayan na raw ng DTI yung mga, na-deliver na doon sa mga establishments. Yung mga school supplies, magbabantay po ang DTI doon sa mga presyo na yan. Oo, mga notebooks, gamit sa eskwelahan, uniforme. Ayan na, nakatambak na sila sa mga palengke, mall. Ibig kong sabihin niya, nalalapit na naman yung araw ng paggagastusan nitong mamamayan natin. Oo, yung ating mga magulang na mga magsasaka, ayan, nag-aaburido na rin sila dahil magpapa-enroll na naman sila ng kanilang mga anak. Meron bang sapat na pondo? Kung saan dito pa man din sa Pilipinas, hindi biro ang magpaaral ng mga anak. Kahit na nga ipasok sa mga pampublikong eskwelahan ang ating mga anak, aba syempre, number 1 na consideration, pamasahe ng mga ito araw-araw, baon. Aba nung araw, ang problema lang ng magulang, pamasahe at baon. Ngayon, pamasahe, baon, load, pang FB. Ang dami na rin gagastusin, mga bagay na hindi nakakatulong sa pag-aaral ng ating mga anak. Oo, kasi nakababad na sila sa Facebook. Yan na ang kanilang binabasa ngayon. Mga mukha at post, mga selfie ng buong mundo. Yan. Kaya naman, karaming mga bata ngayon. Nako, kahehe ng mga English ba? Katapos ba hindi makasagot ng mga math? Paano? Facebook ang binabasa baga. Oo naman, maganda rin naman kung minsan talaga itong teknolohiya, kaya lang. Diba? Oo, Pilipinas may pinakamababang internet speed. Kaya lang, syempre, dahil maraming mga nakapost na wala naman talagang saysay dyan, at yan ang araw-araw na binabasa ng ating mga anak na ating pinagkakagastusan. Diba? Payo rin sa ating mga mag-aaral. Mag-post din ng mga bagay na may saysay upang makakatulong sa inyong mga pag-aaral. Oo, at merong mga makukuhang magagamit para ma-develop ang ating mga personalidad. Diba? Although, napakadaming mga magagandang quotes with matching pictures yan. Oo, pero tanungin mo, sino nagsabi yan? Hindi ko alam, pinost lang yan doon sa Facebook. Diba? Parang mga borrowed quotes. Animiran! Manbuyandot. 9 minutos. Antis! Yaman, alas 6:30 ya kabosan. Ayan, habang yung ating mga kababayan po ngayon, naghahanda na rin pagpasok sa kanilang mga opisina. At yung mga kabataan, tulog pa. Siyempre, bakasyon. Anong gagawin nila? Kung nagising na sila, Facebook agad. Tweet. Nako etong mga grupo ng mga magsasaka, etong kanilang mga samahan, nako may problema sila sa Supreme Court ba?
Although pumapanig sa kanila etong Korte Suprema doon sa mga nasabat na mga tinatawag nilang smuggled items. Yan, meron silang mga problema, pero doon sa mga nakulimbat ng pamahalaan o na sis, no? Na mga smuggled goods, naku po, pinakawalan po ulit yan sa pamilyang bayan. Binibenta ho uli yan. O, diba? Kine-question naman nila ngayon yan. Naku, magandang talakayin yan. Bukas, tatalakayin natin yan. O, diba? Magandang umaga dun sa ating mga kababayan na mga magsyaswaka. Magandang umaga rin dyan sa ating mga tagapakinig dyan po sa may Vegan City. O, diba? Ang layo. O, diba? Good morning. Kada kayo amin Ang hirap sa aking Ilocano. Huwag ka namang trying hard. Limaran man boyan 2 minutos na batla. Oras siya pa nagpatan yung lalamutan. Kanyan si Rin. Iimbitaan takilamot. Nabuwas. Iban yung lamot. Oo. Tiisin nyo na. Medyo malabo ho yung posibilidad na magkaroon na naman ng malakas na ulan ngayong araw na ito. Sabi ng Pag-asa. Pero sana sa late afternoon medyo umulan-ulan ng konti para medyo mabawasan yung init sa paligid natin. Huwag naman sanang babaha kasi konting ulan nga lang sa lungsod ng Dagupan, di ba baha? O, di ba? Sa susunod, bangka ang ating sasakyan. Sisilipin din natin yung ating mga boys, yung unang activity nila. At saka ngayong araw dahil ika-6 na ho ng Mayo, wag ho ninyong kakalimutan, magsipagdala ho kayo. Kung kayo ho ay bagong mga botante para sa 2016 elections, magsipagdala ho kayo ng inyong mga valid IDs at ang inyong birth certificate. Kung wala ho kayo niya, dalhin nyo ang inyong mga magulang. Patunay na inyong mga edad. O, diba? At yun naman hong mga nakarehistro na at alam ho ninyong hindi pa kayo nakakapagpa-biometrics dyan ho sa may Comelec. O wag nyo hong aksayahin yung oras, pumunta na ho kayo sa Comelec. O, diba? Basta may valid ID kayo, government issued ID, ano hong mga yan? Mga lisensya. Lisensya ho, not ho license to kill. Oo. Huwag din yung license para magdagdag ng asawa. Oo. Huwag din ho yung mga Pero pwede yung firearms license. Oo. Valid ID yan. Passport. Dalhin na rin ninyo yung mga postal ID ninyo. Lahat ho ng wag lang ho yung ID. Ha? Na nakalapag sa lupa. At marmol. Wag lang ho yun. At dalhin na rin ninyo ang inyong mga birth certificate. Kanyan si Ren! Banibitang ta kayo, yaiban yung lamot na buwas. At parang lamot! At sa kuy oras na balitaan, talakayan, naku! Diba? At text din, FB rin pag may time. Akala nyo siguro yung i-release na litrato ni Denise Cornejo nakapost na mugshots. Siyempre, ordinary mugshot din. Kasi modelo daw baka nakapost. Yung kanyang mugshots. Diba? Naka-side view. Diba? Kaya may number 2 sa kanyang kamay. Partneran ng aking kapartner, Engineer Rosito Bautista, sa ngalan ng Station Manager ng DCRD, Mr. J. Mendoza, sa ngalan at patnubay ng Vice President ng SMNI, Madam Nilida Lisada, sa ngalan at patnubay ng CEO ng SMNI, Pastor Apollo Kibuloy, man papataner, tan manibita lamatan si kayo, say magtaryon lingkor, Janice Hidalgo. Hindi basta balita. Mismong balita. Magagandang balita. Napapanahong issue. Makatotohanang reaksyon. Mahalagang tinig. Ordinaryong obserbasyon.
malalim na talakayan, puso at sinaunang bago, biyahe, kainan at importanteng kaalaman. balita, impormasyon, talakayan at serbisyong publiko.